Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Jethro. Taong 1981, Tago, Surigao del Sur. Itong mga panahong ito, kasalukuyang merong mumunting negosyo ang pamilya ni Jethro. Pamilya sila noon ng mga mananahi at manunulsi na siyang nagbibigay ng magagandang kasuotan sa kanilang baryo. Dahil sa ganoong trabaho ng kanyang mga magulang, kung kaya't naging angat sila sa lipunan. Hindi man sa pagmamayabang pero lahat ng luho noon ni Jethro nasusunod. Kahit nais niyang lumiban noon sa kanyang pag-aaral, hindi ito nagagawang tutulan ng kanyang mga magulang. Bagamat ramdam niyang wala itong pakialam sa kanya, masaya naman siya kahit papaano dahil sa nasusunod niya ang lahat ng kanyang gusto. Habang lumalaki si Jethro, marami na siyang nararanasang kakaiba sa kanilang pamilya. May iilan sa kanilang mga katulong noon sa tahian ang nawawala at kailan may hindi na nakikita. Ayon sa kanyang mga magulang, naglayas umano ang mga ito sa kadahilanang nagnakaw ito sa kanila ng mga alahas at salapi. Yon ang nagsisilbi nilang rason sa lahat ng mga nagtatanong sa kanila upang mapagtakpan ang mga karumal-dumal nilang ginagawa. Kahit bata pa noon si Jethro, may mga bagay na din siyang pinaghihinalaan sa kanyang mga magulang. Ayon sa kanya na, bago mawala ang dalawang mananahi sa kanilang bahay, nagawa niya pa itong masilayan na kasama ng kanyang ama't ina. Ipinasok yon sa isang silid kung saan pangunahing tulugan nilang mag-asawa. Hindi naman roon nakapasok si Jethro sa kadahilanang alam niyang doon itinatago ng kanyang mga magulang ang mga salaping kanilang pinaghihirapan. Ilang buwan pa ang lumipas magmula noong nawala ang dalawang mananahi, meron na namang isang babae ang nanilbihan sa kanila. Ang pangalan ng babaeng yon ay Ana. Kahit mahiyain noon si Jethro, pinilit niyang makipaglapit ng loob kay Ana para naman kahit papaano meron siyang makausap sa kanilang bahay. Sa ilang araw pa lamang ni Ana sa kanila, naging mabait naman dito ang kanyang pamilya. Itinuturing nila itong kaisa na halos walang kahit na anong bakas ng pagdududa. Dahil sa pagpapakitang tao ng mga magulang noon ni Jethro, kung kaya't maging siya ay napaikot ng mga ito. Isang gabi, habang nakahiga si Jethro sa kanyang silid, napagpasyahan niyang tumungo sa kanilang kusina upang uminom ng tubig. Nakasanayan niya na kasi noong uminom ng tubig bago matulog sa kadahilanang labis siyang naniniwala na mauuhaw siya kapag nag-umpisa ng maglakbay ang kanyang panaginip. Sabi-sabi din noon ng matatanda na kapag gabi kinakailangan talagang uminom ng tubig upang maiwasan ang pagdalaw ng batibat sa mahimbing mong pamamahinga. Pagdating noon ni Jethro sa kusina, napansin niyang walang kahit na anong ilaw ang nakasindi sa paligid. Alam niya sa kanyang sariling takot siya sa dilim, kung kaya't dali-dali naman siyang kumuha ng gasera upang ito'y masindihan. Matapos siya nitong mabigyan ng liwanag, agad naman siyang kumuha ng tubig at mabilisang uminom. Hindi pa man natatapos sa pag-inom ng tubig noon si Jethro, bigla na lamang siyang natigilan nang makaramdam siya ng isang napakalamig na hangin na biglang yumakap sa kanyang katawan. Kasabay ng napakalamig na hangin ay siya namang pagrinig niya ng isang tinig sa kanyang tenga. Jethro. Bulong na wika ng kung anong nilalang. Nang marinig ni Jethro ang bulong na yon, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kanyang silid.
Pagdaan niya sa kwartong pinagpapahingahan ng kanyang mga magulang, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang makarinig siya ng isang mahinang pag-uusap sa loob nito. Animoy, merong nagdadasal noon sa silid ng kanyang mga magulang na halos hindi niya magawang maunawaan. Ayon kay Jethro, ang naririnig niya noong tinig ay halos malademonyo ang pagkakabanggit. Para kasing malalim ang boses noon ng mga nagdadasal at parang may kung anong demonyong tinatawag. Nang marating na niya ang kanyang silid, agad siyang nagkubli sa kanyang kumot habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napapikit ng mga mata si Jethro nang marinig niya ang dahan-dahang pagbukas ng pintuan. Pinilit niya noong mabilisang matulog, subalit sa kasamaang palad, hindi niya ito magawa-gawa. Nang maramdaman niyang papalapit na ang kung anong mga nilalang, panay na ang kanyang ginagawang pagbigkas sa pangalan ng kanyang mga magulang. Habang tumatakbo noon ang oras, paparami naman ng paparami ang mga bagay na nararamdaman ni Jethro. Ang kalimitang naririnig niya sa kanyang silid ay ang mga pag-iyak ng mga babae na halos pamilyar ang boses sa kanya. Humihingi din yun ng tulong na parabang may kung anong nilalang ang nagmamalupit sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaihi si Jethro sa kanyang salawal dahil sa labis na takot. Nandilim na din noon ang kanyang paningin habang dahan-dahan na niyang nararamdaman ang pagod sa kanyang katawan. Sa pagkawala ng ulirat sa kanyang sarili, ay siya namang pagtulog ng mahimbing ni Jethro. Kinaumagahan, umaga na siya noong nagising dahil sa mga kalampag ng kanyang mga magulang at sa itaas ng kanilang tahanan. "Hoy Jethro! Gumising ka na nga dyan! Anong oras na? Wika ng kanyang ama habang naglalakad ito ng patabog sa bubunga ng kanilang tahanan. Matapos itong marinig ni Jethro, dali-dali din naman siyang lumabas sa kanyang silid upang matingnan ang mga kaganapan sa labas ng kanilang bahay. Nadatnan niya noong nag-aayos ng bubong ang kanyang ama dahil sa napakarami na nitong tulo. Dahil sa naging abala naman noon si Jethro, tuluyan na niyang nalimot ang mga kaganapan noong nagdaang gabi. Halos hindi niya ito matandaan na parabang isang panaginip lamang ang dumaan. Pagsapit ng hapon noong mismong araw, doon na nga paunti-unting pumapasok sa memorya ni Jethro ang mga kaganapang naranasan niya noong nagdaang gabi. Matapos niyang maalala ang mga pangyayari, doon na dahan-dahang nakaramdam si Jethro ng labis na pagkatakot. Upang maiwasang maulit ang pangyayari, napagpasyahan niyang manatili sa bahay ng kanyang lola. Bale, nagpalusot na lamang siya noon para hindi siya mapaghinalaan ng kanyang mga magulang. Kahit papaano, naramdaman ni Jethro ang labis na kaluwagan sa kanyang katawan. Ilang araw din siyang nanatili sa bahay ng kanyang lola, subalit dumating ang puntong pinauwi na siya ng kanyang ama. Ayon dito, marami na siyang mga kaibigang naghihintay sa kanya upang makipaglaro. Kinakailangan na din siya ng kanyang ina sa kanilang pamamahay, gawa ng siya noon ang nakakota sa paglilinis ng kanilang sala. Dahil sa mga sinabi noon ng kanyang ama, wala na siyang nagawa kung hindi ang sumunod sa nais nito. Pagbalik niya sa kanilang bahay, agad naman niyang tinanong sa kanyang ama kung nasaan si Ana. "Tay, nasaan ho si Aling Ana?" tanong ni Jethro. Kasama ng iyong nanay, anak. Pumunta ng merkado. Bakit?" Sagot naman ng kanyang ama. "Wala naman ho, tay. Kala ko kasi naglayas na naman eh. Di ba ganun naman palagi ang nangyayari?
1 linggo lang ang tinatagal ng mga taong tumitira dito sa atin. Paliwanag naman ni Jethro. Nang marinig ito ng kanyang ama, hindi na siya nito sinagot, bagkus ay pumasok na lamang ito sa kanilang silid upang magtrabaho. Hinayaan naman ito ni Jethro sa kadahilan ng marami din siyang gagawin noong mismong araw. Matapos niyang makipaglaro sa kanyang mga kaibigan, agad din naman siyang pumasok sa kanilang tahanan upang maligo. Pagpasok ni Jethro sa banyo, bigla namang bumilis ang tibok ng kanyang puso nang sa hindi malamang dahilan. Ang ginawa niya, ibinaling na lamang niya sa ibang bagay ang kanyang sarili dahil maaaring guni-guni lamang ang kanyang naramdaman. Pagpasok ni Jethro sa banyo, agad naman niyang inumpisahan ang kanyang pagligo. Sa sobrang pagmamadali niya noon, halos hindi na niya nagawa pang malinisan ng maigi ang kanyang sarili. Nang makailang ulit na siyang buhos ng tubig, bigla na lamang siyang napasigaw nang makaramdam siya ng isang napakalamig na mga kamay na dahan-dahang humahaplos sa kanyang likod. Jethro! Jethro! Wika ng nilalang habang paulit-ulit nitong hinahawakan ang kanyang mga kamay. Dahil sa takot niya noon, tuluyan na siyang hindi nakagalaw habang patuloy na pinapakiramdaman ng haplos ng demonyo. Maya-maya pa, bigla na lamang siyang napasigaw nang maramdaman niya ang mabilisang paghila nito sa kanyang kaliwang paa. Sa sobrang lakas ng paghila noon ng nilalang, halos maibalibag siya nito sa banyong kanyang kinaroroonan. Hindi pa ito nakontento. Pilit pa siya nitong niyudyod papalayo ng banyo. Dahil sa mga pangyayaring yon, panay naman ang ginagawang pagsisigaw noon ni Jethro upang makahingi ng tulong. Maya-maya pa, bigla namang nawala ang nilalang nang marinig nito ang pagpasok ng kanyang ama. Jethro anak, bakit? Nasaktan ka ba? Tanong ng kanyang ama habang tinutulungan siya nitong tumayo. Matapos itong marinig ni Jethro, agad naman siyang yumakap sa kanyang ama dahil sa takot. Halos manginig noon ang kanyang buong katawan at ilang minuto siyang hindi nakapagsalita. Nang mahimasmasan na noon si Jethro, agad naman niyang inilahad sa kanyang ama ang mga kaganapang kanyang naranasan. Matapos niyang maipagbigay alam ang tungkol sa nilalang, animoy hindi naman noon nakasagot ang kanyang ama na para bang meron itong alam sa mga nangyayari. Jethro, baka naman guni-guni mo lang ang mga bagay na yan. Mas mabuti sigurong magdasal ka para hindi ka lapitin ng mga impakto. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Jethro, agad din naman siyang pumasok sa kanyang silid upang makapagpalit ng damit. Paglabas niya noon sa kanilang tahanan, pasimple naman siyang nagpaalam sa kanyang ina na tutungo sa bahay ng kanyang lola. Hindi na noon nagpahalata si Jethro ukol sa mga nangyari, nang sa gayoy hindi na siya mapagalitan nito. Habang naglalakad si Jethro papalayo sa kanilang bahay, doon niya nakita si Aling Ana na pasimpleng kumakaway sa kanya. Napakasaya ng pagmumukha nito na para bang meron itong ibang ipinapahiwatig. Pagbaling niya ng tingin sa direksyong kanyang tinatahak, laking gulat na lamang niya nang muli niyang masipat si Aling Ana na patuloy na kumakaway sa kanyang harapan habang dahan-dahang nag-iiba ang kaanyuan. Tuluyan na ring lumitaw noon sa kanyang likuran ang isang kulay puting kabaong at mga kandilang dahan-dahang sumisindi. Dahil sa mga nasilaya noon ni Jethro, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa ibang direksyon na kanyang daraanan. Ipinikit na din niya noon ang kanyang mga mata
upang kahit papaano'y hindi na niya muling makita ang malademonyong nilalang. Dahil sa bata pa noon si Jethro, wala siyang kaalam-alam na ang signus na nakita niya ukol sa kanilang mananahi ay isa na palang signus ng kamatayan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya magawang marating ang bahay ng kanyang lola. Dali-dali siyang humingi ng tulong doon habang patuloy na inilalahad ang kanyang mga naging karanasan. Bagaman hindi kapanipaniwala ang kanyang mga naging istorya, pinilit pa rin itong paniwalaan ng kanyang lola. Jethro, mas mainam sigurong kumonsulta muna tayo sa albularyo. Hindi natin alam, baka naengkanto ka lang. Wika nito matapos marinig ang lahat ng kwento ni Jethro. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang lola, agad din naman niyang sinabihan ng kanyang lola na sumama. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman siyang tinawas nito upang magawa nitong makita ang kanyang mga naging pangitain. Habang patuloy siya noong inuusala ng albularyo, agad naman itong napansin ang pagtaas ng kanyang temperatura. Nang maramdaman yon ng albularyo ay agad naman itong nagsunog ng tawas at kamangyan upang magsilbi niyang proteksyon sa katawan. Ang mga naabong tawas noon, iniukit sa kanyang bumbunan ng albularyo sa wangis ng isang krus. Huwag mong hahayaang maburayan, iho, para hindi ka masundan ng mga kaluluwa. Ramdam kong marami sila na nagmamasid at nakabantay sa bawat sulok ng bahay ko. Wala din tayong magagawa para maitaboy sila dahil may kung anong bagay ang nais ipahatid sa iyo ang mga kaluluwa at impakto. Sagot naman ng albularyo. Magmula sa araw na ito, wag mo ring kakalimutan ng manalangin. Palagi mong tandaan, ang pagdadasal sa Panginoon ang siyang pinakamatibay na pananggalang laban sa mga demonyo. Dagdag pa nito. Matapos itong marinig ni Jethro, doon na nga niya napagpasyahan na ilahad ang mga nangyaring kaganapan sa kanilang tahanan. Alam niya kasi sa kanyang sarili noon na hindi siya patatahimikin ng kanyang konsensya at takot kapag patuloy niyang ikinubli ang mga bagay na yon. Nang marinig naman ng albularyo ang kanyang kwento, maging ito man, hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Sa reaksyon kasi noon ng albularyo, parang meron itong nakumpirmang isang bagay na matagal na ding naging palaisipan para sa kanya. Kanino ka ngang anak, iho? Tanong ng albularyo. Kay Istuho tsaka kay Maring. Bakit humanong? Sagot naman ni Jethro. Matapos itong marinig ng albularyo, agad naman itong lumapit sa kanila habang ibinubulong ang mga katagang. Sumunod kayo sa akin. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan itong pagtayo habang mabilisang binabagtas ang daan patungo sa kanyang silid. Pagpasok nila Jethro sa kwarto ng albularyo, napansin nilang walang bintana ang nakabukas kahit di pa man sumasapit ang dapit hapon. Wala ding gaserang nakasindi noon na parabang sinasadya niya itong maging ganun kadilim. Nang makaupo na sila sa higaan nito, agad namang sinarado ng albularyo ang pinto at nagsindi ng pospro. Iho, kung totoo man yang mga sinasabi mo, sigurado ako na hindi mga ordinaryong tao ang mga magulang mo. Bagkus sila ay mga sungiban. Bulong ng albularyo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang sungiban ay isang lahi ng mga aswang na kadalasang hindi kumakain ng laman ng tao. Ayaw ding magparami ng mga ito, gawa ng nais nilang mapanatili ang kanilang pagiging natatangi. Karaniwan sa mga sungiban ay swerte sa negosyo
sa kadahilanang nagtatangan ang mga ito ng mga pampaswerteng mutya. Nakahiligan na din ng mga nilalang na yon ang mangolekta ng mga kumikinang na bagay, kagaya ng salapi at iba pa. Mahilig din ng mga itong mag-ipon ng pera na animoy merong pinag-iipunang isang bagay. Dagdag pa ng albularyo na kahit walang kakayahan ng mga sungiban na makapagpalit anyo, hindi sila ang mga uri ng nilalang na nanaisin mong makalaban. Maliban kasi sa mga tangan nitong mga kakayahan, hindi rin basta-basta ang kanilang mga tangan na karunungan. Matapos itong marinig nila Jethro, ibinilin sa kanila ng matanda na huwag iwasan ang mga ito. Hindi naman sila noon gagambalain, gawa ng hindi ito pumapatos sa kanilang mga kadugo. Ang nais lamang noon ng mga sungiban, pumatay ng napakaraming tao at ipunin ang mga kaluluwa nito sa loob ng kanilang tirahan. Sa pamamagitan ng ganoon nilang gawain, nagagawa nilang mapalakas ang kanilang mga sarili at madugtungan ng ilang taon ng kanilang mga buhay. Iho, kung hindi mo na kayang manatili sa poder ng iyong kinikilalang ama't ina, lumayas ka na. Walang naghihintay sa iyong maganda habang ikaw ay nasa poder ng iyong ama't ina. Hanggat kaya mo pang tumakas, tumakas ka na. Wika ng albularyo. Matapos ang kanilang pag-uusap, napagpasyahan naman ni Jethro na muling bumalik sa kanilang tahanan upang kunin ang kanyang mga gamit. Kinakailangan niya ring abisuhan noon si Aling Ana, gawa ng alam niyang nalalagay yon sa panganib. Sinabihan niya din noon ang kanyang lolo't lola na huwag munang ipagkalat ang ganoong balita habang hindi pa siya nakakaalis sa kanilang tahanan. Gumawa din sila noon ng isang pinag-isang plano upang magawa nilang mailigtas si Jethro kapag hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Pagsapit ng dapit hapon noong mismong araw, agad namang bumalik si Jethro sa kanila nang hindi nagpapahalata. Hindi pa man siya nakakarating sa looban ng kanilang bahay, agad naman siyang sinalubong ng kanyang mga magulang ng masaya. Jethro anak, kumusta ang lolo't lola mo? Bungad na tanong ng kanyang ama. Ayos lang naman sila, tay. Kayo ho ba? Sagot naman dito ni Jethro. Ayos lang kami, anak. Alam mo naman, walang naninirahan sa ating tahanan. Hanggat pamilya tayo, tayo'y magtutulungan. Mahinahong sagot ng kanyang ina. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman silang pumasok upang makapagmeryenda. Nang akmang itatanong na noon ni Jethro kung nasaan si Aling Ana, ay siya namang pagtapat sa kanya ng kanyang ama nang, Umuwi na muna yon sa kanila anak. Nangungulila kasi siya sa kanyang pamilya. Huwag kang mag-alala. Babalik din yon kinabukasan. Sagot naman ng kanyang ama. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, naging panatag naman siya kahit papaano. Dahil sa pagiging abala ng kanyang mga magulang noon, kung kaya't naging mahirap naman sa kanyang lumabas ng kanilang bahay na merong daladalang gamit. Alam niyang hindi siya pahihintulutan ng mga ito, gawa ng tumalikod na ang haring araw sa buong kalupaan. Pagsapit ng gabi, wala nang nagawa si Jethro kung hindi doon na lamang magpalipas ng gabi. Naisin niya man noong tumakas, alam niyang hindi na niya ito magagawa dahil sa panganib na maaaring maidulot nito sa kanya kapag nalaman ng kanyang mga magulang ang kanyang mga binabalak. Pagsapit ng 9:00 ng gabi, sinikap naman ni Jethro na matulog upang hindi makaramdam ng kahit na anong bagay sa kanilang tinitirhan. Subalit, ilang oras lamang noon ang lumipas, bigla na lamang siyang nagising nang marinig niya ang pagkalansing ng mga makinaryang ginagamit nila sa pananahi.
May mga kadena din siya noong naririnig sa kanilang sala na para bang may kung anong demonyo ang humihila doon. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Jethro nang biglang bumaba ang isang nakabigting babae sa itaas ng kanyang hinihigaan. Pagsilay niya sa pagmumuka ng nilalang, bigla namang bumungad sa kanya ang pagmumuka ni Aling Ana. Napakaputla na ng pagmumuka nito at meron itong isang napakalaking gilit sa kanyang leeg. Dahil sa kanyang mga nakita noon, ay halos mabaliw na siya sa kanyang silid. Subalit, kahit ano man noon ang nasisilayan ni Jethro, nananatili pa rin siyang tahimik upang hindi magduda sa kanya ang kanyang mga magulang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagpakita sa kanya ang iba pa nilang naging katulong na naglaho na lamang na parang pula. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga ito, bigla na lamang siyang natigilan nang marinig niyang magwika ang bangkay ni Aling Ana. Jethro! Jethro! Mga demonyong mga magulang mo! Tumakas ka na habang kaya mo pa. Huwag kang matulad sa amin na habang buhay nang makukulong ang mga kaluluwa sa pamamahay na ito. Nang marinig ito ni Jethro, bigla namang tumulo ang kanyang luha at nawala ang lahat ng kanyang takot dahil sa kanyang naramdaman. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na hindi masasamang mga kaluluwa ang naroon sa kanilang bahay. Pagsapit ng madaling araw noong mismong gabi, dahan-dahan namang binuksan ni Jethro ang bintana ng kanyang silid at walang pagdadalawang isip na tumalon roon. Bagaman napakataas ng bintanang yon, hindi ito naging balakid para kay Jethro. Pagbagsak niya noon sa lupa, halos mabali na ang kanyang mga buto dahil sa sobrang sakit ng kanyang pagkakalagpak. Kahit hirap na siya noon sa kanyang paghinga, matatag pa rin niyang binagtas ang daan patungo sa tahanan ng kanyang lola. Pagdating niya sa bahay ng mga ito, agad naman sila noong nag-impake upang lisanin na ang kanilang nakagisnang baryo. Mahirap man ito para sa kanila. Alam nila Jethro na wala silang ibang pagpipilian kung hindi ang lumipat sa malayong baryo. Sa paglipas ng buwan at taon, doon na sila unti-unting naliwanagan ukol sa kung paano naging isang sungiban ang kanyang mga magulang. Marahil nakipagkasundo ito sa mga demonyo o kung hindi naman, merong isang sungiban ang nagpasa sa kanila ng ganoong uri ng kakayahan. Isang dekada pa ang lumipas, napagpasyahan ni Jethro na bumalik sa kanilang baryo upang sipati ng kanyang mga magulang. Subalit pagbalik niya sa lugar na yon, animoy nawala na lamang ang bakas ng mga ito sa lugar na yon. Kani-kanino na din siya noon nagtanong, subalit walang makapagsabi kung sino ang mga taong kanyang tinutukoy. Napag-alaman din noon ni Jethro na ang albularyong naghayag sa kanya ng pagkatao ng kanyang mga magulang ay kasabay din itong naglaho. Magpahanggang sa ngayon, palaisipan pa rin para sa kanya kung buhay pa ba ang kanyang ama't ina. Kahit matanda na noon si Jethro, patuloy pa rin siyang dinadalaw ng kanyang bangungot sa kanyang pagtulog noong minsan siyang nanirahan sa bahay tahian na katayan. Okay, pasensya na kayo kung one hit yung nilapag natin kasi wala pa tayong pondo sa Mutya ng Sinukuan. Pero sobrang ganda ng kwento na to tsaka sobrang nakakatakot. Saktong-sakto to ngayong gabi para pagkatapos nyong pakinggan to, dadalhin nyo yung kwento hanggang pagtulog ninyo. O di naman kaya, yung iba sa inyo hardcore ginagawang pampatulog yung kwento natin. Pero yun nga, baka bukas wala rin tayong Sinukuan, iba i-upload natin, siguro Manong Buti. Tapos Monday tayo ulit mag-start para magkaroon tayo ng pondo. Yun lang.
Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.